A few moments later. Hello guys! Nakakapagod yung buong maghapon kasi from work. From work, I tried my best na magluto ng laing na isa sa mga paborito ko. So far, most or majority ng laing ko, masasabi kong okay kasi nga it's my favorite. Normally kapag may paborito kasi akong pagkain, ang ginagawa ko, inaaral ko siya. Tapos, once na maaral ko siya, I make it sure na nag-add ako ng value dun sa product o dun sa pagkain na paborito ko. Like for example, ang mga paborito ko is tilapia, ginataang tilapia, tapos ginataang tulingan, lahat halos ng ginataan except food na may pork. So guys, sisentensyahan ko na yung laing na ginawa ko. At siya. Ayan. So kung mapapansin nyo, hindi ganun ka-itim like yung ibang laing outside. Kasi yung ginamit ko ditong gata is instant, hindi yung gata dyan sa Pilipinas na we can buy from the market. Yun. Let's taste. Diyan napagod ako. Hopefully, maganda yung lasa ko ng pagkain na to kasi ako nagluto. Normally, pag ikaw nagluto, parang nauuta ka. Alam mo yun? Uta, yung parang uta in Tagalog is, I don't know, yung uta is parang wala ka nang masyadong panlasa dun sa pagkain. Kahit masarap siya, other people will say na, ay, sarap ng luto mo. Pero para sa'yo, parang ordinaryo na lang pag sinabing uta. Hopefully, okay to. Guys, ang sarap. Ang sarap. Alam mo nyo yun, tama yung pagkakaluto ng taro leaves or nung gabi. Tapos, nalalasahan ko at naamoy ko yung what do you call this? Yung tuyo. Kasi nilagyan ko siya ng tuyo. Sa pagluluto nyo ng laing, pwede nyo lagyan ng shrimp or hibe, yung mga dried shrimp sa palengke. Tapos, pwede rin magprito kayo ng pork or magprito kayo ng chicken, then itapik nyo sa ibabaw. Yun. Masarap yun, promise. Rate ko sa pagkain ko, pati pagkain ko ni Rita, 8 over 10. Kasi masarap naman talaga siya. Lalo na pag may rice. Kasi yung alat niya, kumukurot siya sa loob. Tapos pag nilagyan mo ng rice, ang sarap. Guys, dun sa mga social at hindi masyadong kumakain ng gulay or what, try nyo one time. Ang sarap. Actually, pag laing yung naalala ko, I think Boy Abunda or Ay de las Alas. Kasi parang yung mga nanay nila nagluluto ng laing. 8 over 10. So yun guys. Thank you for watching my video. Kindly comment down below kung may mga gusto kayong pagkain i-feature. Tapos I'll try my best na lasahan or tikman yung pagkain na gusto nyo ipat-fry sa akin. And don't forget to subscribe and click the notification button para sa mga bago kong video. Thank you for watching and always remember, drink moderately and eat moderately. God loves you.